Piyesta ng apong iruking na palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, santanan. O yan, makatuto kayo pa mo rin po kaya katamong kwentuhan. Kenny po king Nanu pata, bayo kay bibigay ko, yung ating tampang kay Kenny. Ating tampo shout out, Adrian Giao, idol kay po yan, iko yung Edu Perreras sana ne. Iko yung Joel, na anong ulam mo, talakang pa shout out ulam ngayon, iko yung Joel. Iloy Dakayanan, kong Edu na shout out na ka. Ikatarina Santiago, go Sir Edu na apoy Jessica Julia Carino, clap. Manalbe kami parokya ni Edu yan. Kakilala mo rin ko ayan, o yan po na. Balo yun po kasi makatula po ng makanya na pisabyan tamo, mamanya bula rin local artist tamo. Siguro ini po meto nga namang form nung makananing CLTV 36 po na yung nanupata. Bunitala po nga pakilala rin kaya katamong artist na karing sabla na atin tamong pagmaragul. At siyempre po na po, tamantun kay baka tayo na ko po lalawot. Kaya mo po kayong labod ka pampangan, dakal na ko po pwedeng akita painter na pwede pong gawa ka rin obra aburiyo. Kaya, kaya ka nga, sabing ng tamo na din, ikang grand winner kay nga GSIS National Arts Competition. Is it the first time na may kiyabe ka kay nga GSIS competition? Pangabalo ko, di ba, yearly ating yan? Yearly po. Bali, may ka-atlo na akong third. Atlong third? Adwang honorable mention. Tapos, initang grand. Grand winner. Kanya pala, ayan, happy yan, ayan po yung making entry. Kanya pala, ang ikit kaya na, itang pangarap mong grand winner, ikwamya mo rin. O, ini, nanuwaring making team na, nita nga competition, bakit yapin ng title mo yan? Nano, We Rise, nano title na? We rise by lifting others. Oh, We Rise by Lifting Others. Ayan, oil on canvas. Nanon, tayo manawari, nita nga competition. Yung team na ning contest, ang bagong Pilipinas. So, medyo masakit siya magya kasi wala mo yung may manakay nung makanano yung maging bayuing Yes, diba? correct. So, makanano yapin ba yung Pilipinas, makanano may i-put into an art, ne? Ikaw, ninong may kaya kang idea na makanitaya igawan mo? Kaya kami, iyako mo talaga. Sarili kayong concept ito. Wala mo mimisip ko, makanano yapin naman ito akong makanyan. So, yung nilog ka ako, retang helping hands talaga. Wow. Okay, but itang ka ako kasi wala mo, alang may panigot, may panyawag ka ta, wala mo makanyan. So, dakalagamat ito na wala mo, may ginawa lang mountain, kay but itang anak, itang bayong... Bakit tayo? Bakit naman sa auntie dyan dering, ayan, oh. Yan, para mo miyukyat siya itang anak, itang bayong kay henerasyon. Okay. So, in-interpret mo yung bayong Pilipinas, the child is the bagong Pilipinas. Puta kay, bala mo yung kaya katamban sa yung bayong Pilipinas, miliftya mo, tumasya mo, nung misasan metong larang gana-gana. Masantig. Ini, very realistic yan. Sabi mo, pining kaya kayong style, makanyan talaga na. Pero makanano yung gagawan yan from your head, diretso bang drawing or ating kayo pong style na gagawin bakit mas perfect kaya po in picture? Kaya, bala mo, in-sketch kaya pa. Okay, pero potang actual na ma-mixture ka kasing may mixture kong gamat correct. So, datang gamat ken, di ko, yako makanyan, itang megsa kon, metong yakaring gamat ken. So, ito, bala mo, sopan mo kung mag-picture, makanyan mag-picture. So, may pag-shoot kami, dakala kay take. So, hanggang kitang kitang bala mo mag-shape yung mountain. Yes. So, piyabe-yabe yan from your head, the concept from your head, puta kay din drawing niya, puta kay pinicture niya, puta kay pinaint me, dininan mo yung color to make it more realistic. Anyang, syempre ning makanyan, di ba? Akit mo rin gana-ganang entries. Balo mo rin akalaban mo. Pilan lang akalaban mo? Ako sure, pero balo ko 900 entries na ata. 900, tapos mababawas ang retang finalist na muna. Pero ikit mo retang finalist. Chula Pache Awarding. So, ala kang idea. Kasi minsan akit mo naman o bilang artist, minsan you have an eye for an art na ikang, bala mo, lalamang ka na ako. Pero ala kang kanta lang ka-idea. During submission, maka-display lang itang submission area.
Kai ka. Itang bala mo sa Maglawi Oo, ako. lalawi akang makanyan. Sama naman maging kai ka. Although not the grand prize, pero balo mo ngayon malakwan ng kaya ka. Pa-check nilaban ka talaga. Minsan, siyempre, balo mo, gawa mo yung best mo na. Pero, gana-gana na may kaya ka rin, gawa din yung best na, di ba? So, isipan ko naman na, swerte na mo nung talagang ako again eh. Pero, basta binyag yung best ko, mga yun. Yes. At Kabalen, ay ni po, yung na akong kain eh. Ining twist, at ay ka, bakit yun? Bakit yun? At inyang twist, yung kaya katamong kwento kay GSIS National Competition. Balo yun po, yung second prize, grand prize say Koyang Edu, yung second prize, apin po, yung kayang Koya, yung kang Eduardo. Ako po malilito, Edu ya, at nga pong Koya, Eduardo. So, medyo metamadjay ima, hello, kumanal ba siguro ima, metamadla may nisip lagyo, leko da na yung mutang ARD, gawa de pong Edu. O yan, menyambot po, yung Wali. Second prize ya, Koya, ano mo sabi na kaya kang Koyang Eduardo? Anyang ikang sinam? Yan naman kasi, makantaya rin yung mindset na, no? Nung makyabe ako, gawin mo itang best mo. Yes. So, anyan talagang may house kami, may bigla kami. Kasi yan yung mig second, ako na-expect na mag-run ko pa ka rin kasi mag-picture na ako kaya. At yung kitang stage, mag-picture na ako kasi last year may niyang butchang PCSO Grand Champion. Grand Koya Champion PSO 2023. May kiyabi ako na makanta pero wala mo, may finalist ko mo. So, isip mo, may sambutan ni Koya. Yan na naman, iniya ako ngayon. So, ito, mag-picture ko kayo, but anyang in-announce sa kitang stage na may kapatid ba si Eduardo, from Pampanga. Ito, may maggulisak no rin kaya beta mong Kapampangan na artist mo naman. So, ito. Siguro itang balo mo, siguro mismo itang MCU kanta Meli Tuyo. Eduardo, hindi kaya pareho lang to, nagkamali lang ng ano, bakit may Edu, may Eduardo? Kasi ako may Meli Tuyo. Nakalmalilito. May kapag-picture ka pa kanta. Kaya ka ginalgalgamat, anya kaya. Wala, o pili ko na yung phone ko. Bala na la. Kaya ba't minukyat na? Hinggang Koyang Edu, hindi gagawa niyo reta. Buling sabihan, itang mag-suggest siya, kaya ka, dagdagan mo yung makanyan. Tapos makanta mo naman ba? Did you consider that entries you, ikayong adwa, na kahit talaga, kailangan makibakbakan tamo sa resa. Ikipapagang kuya ko ito, magkipusan. Retang makanta. Makanaming competition, kaya kayong nagkakapatid. Yung competition kaya may panyaw kami. Alam mo may panyaw po, so pang keket ng gagawa na. Kaya mo, lawan mo na nung okay ya. Okay ya ba yun yung makanya? Kayo mag-comment siya. Kaya ba't pakiramdaman kaya rin comment namin? So kung nano itang mas masikan na tukyan ko. Pero minsan, dahil artista mo, minsan natin tamo sariling kaya na feeling ko hining man yung buti. So itang ako balang pemilit kaya rin na subukan ko na ini, baka happy na ini. Kasi magkasay ko kaya tang team. Ikaw yung kung migsa akong talaga kaya niya. Wala mo payari yun ba't ako mag-start ko pa? So magkain ng 1 month kaya ba't inka ako, wala mo mag-start ko pag yung pa ba niya. Ako wala mo 2 weeks na mo yung matatapos. Inka yan nanin kayo? Kaya, pero pero solid na rin kasi itang kaya. So, bala mo kasiris na itang champion naging PCSO. Yes, wapi ni Koyang Kabalen ni Koyang Eduardo Perreras na Kapampangan niya naman. May nyambut na PCSO. Yan po yung grand winner. Niya naman, syempre, kailangan yung kapatid. Dati niya namang title. Pero ikayo mo kaya kayong apat na magkakapatid. Yung may kabe katang kay nga GSIS. Kaya GSIS kami mga dua. Oret ang adwa, ninong kinampiyan da? Hati lang talaga. Pati di mother at saka igay, alam may kasundo kayong entry. So mag-bet tsaka ako yung father, mag-bet siya yung mother kaya wala mo kayo. Yes. Pero may pag-joke kami mo. Yes. Pero balo mo, masantinging bet nga gewada rin kayo. Ika yung adwa, yung sinabot. Bala mo, although grand winner ikoya balaming, but na mo rin kasi ilang inspirasyon mo kay gagawan mo, itang may pangutak. Kaya the family, double celebration talaga. Kaya kitang team ko, talagang we rise by lifting others na talaga, di ba? Yes. Wala ka kayo may kakapatid. Makanta kami. Ika mo iretang gamat na rin kapatid mo, tapos ikay bunso. Pero pag nakiyabe kayong competition, makanya kayong GSI, kaya talaga, panto na nyo lareng competitions aren, baka taas showcase tala rin kaya kayong gawa. Anyang beginner kaya pa, anyang muna kayong Makiabe Manila. So wala mo, sobrang adik kami kayong competition. Gana-ganang lulutong competition, talagang pantunan mi, lulubanan mi.
Ngayon, madalas invited kayo na sabyanan doon na kayo. Aliya Kung edako mo rin sabyanan. Kalaban Hindi na rin. aliwa sa likod nila. Hindi aliwa sa likod nila. Hindi artist sa liwa. Wow. Kasi siyempre may kalakalaban mo naman yun. Yes. At saka, may champion na ito. Tani sa sabyanan. Wow. Ano ba ka? Nakal mo. Paninawaring hila. Lawan mo na, may PCS away ko yung puta kay GSIS. Wow, Kinupuya pang. Kaya by next year, ganyan, wala mo magkayang 1 million yung GSIS. Ngayon kasi 500,000 niya. So next year, 1 million niya. Kung nanganda ako kitang interview ko GSIS, ati ko kasing wala mong sinabi na, patang may grand ko. Kasi atlo na akong grand eh. Atlo na akong third. Sabi ko, may itong grand siguro, mag-stop na ako makyabe kay niya. One yung sinabi ng 1 million, sagli, bawian kita ako. Bawian kita sinabi ko, ako ngayon. Wala, bisa ako makyabe. At saka, balo mo ita, in arts, mayari. It doesn't mean na ikuha mo ng grand champion, ala na kang igaling pa. At balo mo ita, ali-aliwala rin. Siyempre, ating yung bayong team. As an artist, ating ka pa si bayong idea. Siguro, ita minsan asa sabi, tamo mo yung makanta. Kitang hope, manikwata. Pero po, kitang chuta na kitang pick. Tamo magsta. Pag naman kayong career, di ba? Ay po, tang maging manager na ako, magretiro na ako. Pero po, tang chuna ka, maging manager na, bisak po maging director. Ating ka pang itang makanta, ating ka pang i-aim. Pero makanano ito, retang gewa yung areta, for sale la, kaya kayo lay, balik do kaya kayo, makanano, retang winning pieces yun. Kaila, bali purchase award yun. So, ratang top award, ratang first, second, and third. Kaya na nining museum na nin GSIS. Karelano kanita. Pero ikayo, magkaya, tatanggap kayong commission to works? Yes po. Dakal ko rin ako ang commission kayo ni Kening Pampanga, dakal client kayo ni. Government or liwa. mahilig lang magpagawa rin kay gobyerno mo rin, display dala ka rin. Ampong kay private. Nano pagawa da? Mag-portrait ka, alika? Portrait. Portrait ka. Madalas din kayo ni portrait. Pero kay Manila, commission da, painting talaga. Yes. Nanong pag makanyan ba, sabihan da kaya, gawa mo na ako basta't na scenery ka ng bala or mamielang konsepto, mamielang letrato, makanyan tas gawan nyo lang. Aliwa-liwala rin client. Ating makanta na sabihan na, sige gawan mo itang kaya ka. Balo ko naman yung gawa mo mga ganyan. Tiwala ko kaya ka. Kita na mga aliwa kasi pa portrait, syempre. Buri ko makanini at talaga digay, mga ganyan ta. Kailan tokyan mo yan din mga ganyan. Yes. Upo tayo siguro ng aliwa, mamielang letrato daretang nung scenery yung burida. Pero pag kapag exhibit, nano laretang peka masaling kay artwork? King Manila kasi, king aliwang kay. Yung burida talaga, basta bala mo, penny government ang kaya mo. Andyang, dati bala mo, ating bulaklak, makanya, iba't may wala laretang makanta na puro bulaklak yung burida. Ngayon, basta penny government, may akagid daytan detali, realistic or aliyaman, buride. Tsaka siguro burida laretang good. Ali ka rin kasi nung ako napagawa ko nung pa-commission ko kaya buritang kalubda kay balay ako akit de bala mo na kasayang balay ako. Although themed paintings are very good na tang pakaisipan mo itang kaya hindi ako na retang makanta. O nang minsan kasi mantul lang ang lugar din Ewari po na. Pang museum. Yes, correct. Retang kahit talaga pambali pang display panto ng tamo retang good vibes talaga itang kahit tsaka mo na positive dapat. Mo na isipan ano yung meaning dane. O hindi after this ating gagawang kanyan kasalukuyan mong paint. Atin ko pong kay Panigabran yan kasi ating kaming exhibit October Cebu. Yes. Cebu. Punta kami Cebu. Wow. Punta lang kita exhibit keng Cebu. Apat kayong Perreras, kayong mikakapatan. So sabi ako kayo kanyan, mag-prepare kayo. Uwa po. Naniwaring team na nitang exhibit tamo kita keng Cebu. Itang keng Cebu kay Art Fair, bali ding galleries at chulangan ka rin. So anything goes? Ala lang. Ati ka bang gagawa kayong bayo kanya ni kayong kakapatad o retang syempre di ba minsan hanggang alang commission, alang exhibit, di ba minsan naisip yung bisa kayong gagawa hanggang tatambak yung lamo ba ang tapot ang mating exhibit makanya. Ing kasandingan na muning kaya kami bala mo every year bubukda kami retang gallery. So bala mo by next year atin nang makabuk tambing nga solo show, group show. So wala nang free na time para gawang tangkya ka mo mga So atin nangan pupuntalan wala mo kanyan. Kita mo yung kasandingan.
kain na kayo na, fully booked na. Bala mo po fully book pa every year. Bala mo fully booked na kayo Oo. na. So, reta mo ka na pag nag-exhibit kayo. Ante mano, kuha nandun na lareng gallery deta? Or bala mo, sugar, nanong house ka rin, bala mo kayo pa mo rin, itang Pre-sale. mag-take risk. Itang ating misali, no, magdala kayong apulo, misali lareng 5, o onti mano sabyanan na kayo magdala kayong 5 kuwanan nilangan din. Ali, kay, bala mo, balang consignment yung tatang. Pero yung kay ka rin, i-show dala, kay ba't ipisali dala. So, ating time na masalilangan, minsan alilaman. Pero kaya kayo kanyan, king kasalukuyang estado yung kayong Perreras brothers na sana next time kayo nga ne, pag-guest na kayo nga napat po tangya kayo busy. Kaya na talaga yun, kumbaga, stable na yung source of income para kayo. Yes. Kasi siyempre, na kayo na. O ini bayo kay anya wara ng tauling mensaheng kaya katamo kaya bene koya. Ora ni Pangoy Ronald Buena Cifra Jr. Pagulisak po ko na kaya be may ta. Dengking parokya. J. Sengson, ayan. Janelle Bodino, ayan. Heidi Bondok, Makabenta. Joey Perlota Garcia, Katarina Santiago. Ampoy ko yung Edward. Yapi ni Edward. Siguro po, Edward. Ay, Kuya Edward, next time na kayong Perreras brothers na sana at mika time kayo pong sabi-sabi. Ages na kayo po ba kanita aliwa mo yung bunso po takaras kahuli na bugbugan niya yan diling atso. Okay, Kuya, thank you so much kaya kang time balok very busy ka mag-prepare ka for your exhibit kay Cebu po tating kang mensahe ka rin kaya katamong aspiring artist na kalupa mo nanong biye mo message karela lakos na retang mimisip na magastos ni masakit ni nung itang balo mo itang mag-take time pa para sumikat ka at maging yang stable yung kapanakitan mo from this kind of passion or nanong mga house yung kay gagawan yung kay art. Sige, your message. Karen po siguro ng artist kalupa ko siguro pag-start mo nga talaga keng ala So medyo masakit siya talaga yung passion na apili mo. So ito siguro magtuloy-tuloy tamo mo may stop siguro. Kasi pa siya mag-stop ko, bala mo may sambut na kagetang kahit mo. So igami mag-start kami nga may kakapatid makanyan. Pero as a team kami kasi 4 kami tambing. So gastos mi nga pumunta kami Manila before makipag-competition. Umunang competition mi Manila talaga yung GSIS. So year 2007 pa niya kami masasambot. Mga 7 years atang puro gastos mo. Mag-prepare ka, tsaka pintura, tsaka yung travel, papunta ng painting katang kaya ba't pull out may ulit. So, makanta talaga. So, ngayon magbunga niya. So, makanta talaga siguro yung kaya na. So, kanya-kanya siguro. At sigurong mas maraming magbunga yung kaya na. So, makanta mo talaga sa may pagkaya mo. Ay masanting may papanyaw plan na mara local artist tamo po kay nga Pampanga. Yes. Tsaka yung sabi Upin, tamo susuko ne nung apin po talaga yan nga tsukem puso tamo ne. Yung nga pong gino naman when the time is right ne biene kaya kayo kalupada namo po ikaw yung Edu. Isipan nyo pilang beses pilang banwayang makiabe ken GSIS ikwaning manya manabunga pe kamayo mo para kaya pero syempre yung bunga amo metong dakala pa rin kuya inya kasana tutok na mali mo next year guess na kang pasibay keng another competition kaya kang pakyabayan. Ngayon po nere tang kaya kami kibat king kaya tamong question of the week o reni po basan tala. Nanong piyalong kanita nga nakaimburi mo sanang mausong pasibayong ngeni na Lolo Ray. Ikaw ang Joseph Rivera, dakalapyalong growing up in the 60s, but all memories na mo. Maro, Tambubong, Syotong, Salikutan, Pasi, Balinggayo, and more. Wapin karakal na disan ko. 60s Dakal na sigurado rin. Salamat po kayo, Joseph. Isag kalma ni Syoto. Syoto ba yung ba yan, yung kawayan na maliit? Shato din kasi sa amin Pukpukan ng mga yung tsaka may barugan. Ay, magaling ko ka rin. Okay, next. Itang kang Tita Ditas.
O sige, itang kantita ditas, basan kay itang kantita ditas. Amis ko niya nga na ako, lungob kong maranon school, magjolen siya kano'y tita ditas. Piku, manukyat ka ring tanamang biyabas santul, pasulapo burarul, balayan, patintero, pero tambubungi nga mi kanta. Opo, tambubungi apin balok. Kaya kami naman, lupigyay nga mi kayang patintero. Alang Facebook, pero masayang masayaya po kano. 18 Glenn, Luksumbaka, Tumbang Preso, 10-20, balo kayo ng 10-20, kaya itagoma. 10-20, 30 po. Okay po, dakal pong salamat, ikayo nung ako pa po mag-comment. Bukas po na, posted dyan po kayong Facebook page na ng CLTV 36. Mag-share kayo po, karet ang piyalong na buriyo sanang mauso kay kasalukuyan. Ngayon po ay kaya katamong Kapampangan Word of the Day. O yan! Aron ang mapali! Reng tulang! Bali na po ng tulang! Tutubi! Dragonfly nga damdaman nyo reng aputa mo. Metuling nakametuling kakatulang mo. Reng manulang. O ren po, reng tutubi. Tulang. Ituro tayo po ka rin anak tamo yan. Alam po tuturo ka rin ang English terms. Butterfly, talubang la po retang butterfly, retang denas, balo yung retang mayan. Gamitan tayo po, dagdag tayo po into lang ka rin, balo yung aman. Dakal pong salamat king kaya kayong pamanalbeking metong oras sa programa tamo. Sana mag-enjoy kayo. Ko po mama ko king pamanalbeking Nanu patane. Uling bukas, kaya bayo kaya pong pasibayo and hopefully. At sune po yung kanakong partner ay Jodibor. Ako po yung kaya kayong Atsing Malagu Jenna Lumbang-Parungao. Thank you so much, Koyang Edu, kay kayang presensya, and of course, for giving honor to our kaluguran, Alabuad, Kapampangan. Ikami po, kaya bay Koyang Edu, ikami po rin kaya kayong talasuyong ating pusong. Koyang Edu, pusong Kabalen. Thank you so much. At ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home.